mga kalagan. Ride safe lang. At lamig. Tagom yo! So karon guys, magpagasolina mi guys kay para badrak na yo. Oh, say hi to my channel, boss. Hi. Boss, Boss, hi, here to hi, my hi channel. to my channel. Hi, Pedro Lagan. Taron. Asa ta? Asa mo dayta? Ah, karon, ano ito? Mabini. Mabini. Tara. Kita ka na sa YouTube. Sa YouTube na. Oh, lagi. Yo, what's up mga kalagan? Nanami diri karon sa WaterWorld Tagum. So, padulong namin dito sa sulod. Padulong namin sa sulod. Para mo mga kauban, no? Nagulat na Yo. sila tanan. Nagbayad pa mi og entrance na mo kay duha ra pwede mo sulod dito kay. Oh. Kay kung kami tanan, magdasok na. Yeah. Social distancing. So, abangan lang pag ato dito Yo yo. So, what's up mga kalagan? Nanami diri sa sulod. Oh, atchop kayo no? Murag ako atchop. Hey! Araw. Goods kaya na siya. Goods. Goody goods. Ana guys. Ana madidita na ako na. Watch lang sa kuha guys. So kung gusto ka mula sibat na. Ito na diri. Wala pa man climb karon guys. Mantog. Rides lang sa Monterrada. So, maulan to. Og maligo na mi. Yo.
ko lang peg. Kung gusto ka mula mo jump. Ako, mabukas ang pagtuguro ni. Oh, mga view. Really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili kong hindi makuha ng buo. Hanggang ganun na lang nga, kailangan ko tong tanggapin. Nasa puso mo meron nang ang ibang umaangkin. At alam ko na rin na mayroon nang nagmamadali. So, what's up mga kalagan? Pauli na mi. Pauli na mi, ugulan na! So, what's up mga kalagan? Abot namin sa mga baryo sa Davao area. Yo, bye-bye.